Meron tayong iilan mga viewers sa channel natin na nagko-comment at nagtatanong kung saan daw ba ginagamit yung dropbox.com. Bakit kapag nagsasend ako ng file, ginagamit ko ito at kung paano ito i-install. At sa video na ito guys, yun yung pag-uusapan natin kung paano tayo mag install ng Dropbox application sa ating mga computer at kung saan ba siya ginagamit. Before tayo mag-start guys, kung bago ka pa lang sa channel na ito, consider subscribing at click mo na din ang mini bell icon para lagi ka maging updated kapag naglalabas tayo ng bagong video sa channel na ito. Ngayon ang unang tanong nila, pa, bakit ba gumagamit ako ng Dropbox.com, uh, Dropbox link kapag nagsasend ako ng file sa mga ibang client ko sa Fiverr.com? Ang reason guys is kapag nagsisend kasi ako ng mga malalaking file, merong time na nag-fail sila sa loob ng Fiber.com. Tulad ng mga PSD file na yung size nila umaabot ng 500 MB up to 1 GB. Ang ginagawa ko, pinapasok ko sila sa loob ng Dropbox account ko tapos isisend ko sila as downloadable link sa mga client. Ang isa pang dahilan, meron kasi mga client na gusto nilang privacy. Ayaw nila yung mga job nila na naa upload sa fiber.com. Gusto nila pagkabigay mo ng mga documents nila, ng mga pictures nila, madelit na ito agad. Pero sa loob kasi ng fiber, hindi mo siya ma-delete. Kapag na-send na siya, hindi, o, o kapag na-upload na siya, hindi mo siya ma-delete. So ang ginagawa ko, pinapasok ko sila sa loob ng Dropbox account ko, tapos isesend ko ulit sila ng downloadable link. Then pagka-download ni client, kapag okay na, i-delete ide ko na sila. Ang next na reason ko guys is, minsan kasi yung mga pinagkakatiwalaan kong client, okay na kahit hindi ko lagyan ng watermark yung mga image na ginagawa ko para sa kanila. Pero sa loob ng fiber.com kasi guys, kahit na naka-off yung watermark feature, kapag nag-deliver ka ng job, automatic na lalagyan sila ng watermark at minsan may mga client na naiinis. Ang ginagawa ko, pinapasok ko na lang sila sa dropbox tapos, sinesend ko sila as downloadable link. Ngayon naman guys, ipapakita natin kung paano tayo mag install ng Dropbox application sa mga computer natin at kung paano tayo nagsisend. Kung paano ko nagsisend sa mga client, kung paano ko ginagamit yung Dropbox. Punta na tayo guys sa Dropbox.com. Dito sa Google Chrome po guys, itatype lang natin na Dropbox.com. Oops, ulit, ulit, ulit. Dropbox.com, ayun na okay na kailan lang kasi guys nag reformat ako ng computer ko talaga nilinis ko siyang buo at nawala lahat ng application ko isa na dito yung dropbox kaya ngayon mag install tayo ulit ng dropbox at take note guys ang gamit kong dropbox account is free lang wala siyang bayad pero kung mapapansin nyo yung, yung ano ko yung limit ko nasa 20 gb siya kasi nung mga panahong nag-uumpisa pa lang si Dropbox, meron siyang affiliate. Kapag nag pasok ka ng mga bagong account, madadagdagan ka ng 2 gigabytes. Hindi tulad ngayon, parang nawala na yung affiliate niyang yon. Dati kasi pinapasok ko yung mga client ko talaga, kaya nadagdagan ako ng uh, 18 gigabyte na limit. Ngayon dito na tayo sa Dropbox. So dito, hindi na natin papakita kung paano mag-create ng Dropbox account. Uh, kaya nyo na yun. Kumbaga, napakadali na lang hindi na natin dapat ipakita pa yung Part na iyon So kapag nandito na kayo sa Dropbox guys Kung wala pa kayong account Huwag nyo i-click try free for 30 days na ito Kasi business Dropbox business plan ito Ang gagawin nyo Pumunta kayo dito Ayan sa ilalim Yung may nakaguhit lang Yung maliit Get Dropbox basic Ito yung free Okay Dapat dito kayo I-click nyo lang yan yan dito kayo Magsa sign up Okay pero dahil ako, dahil may account na ako, mag sign in na lang ako sa akin Dropbox account. And guys, nakapag-login na ako sa akin Dropbox account. Yan na. Kung makikita nyo, may laman ng Dropbox ko dahil, yun nga, lahat ng ina-upload ko sa Dropbox, nasa-save siya online, di ba? Ngayon, para ma-install natin yung kanyang application, ikiklik lang natin yung icon dito sa taas. For example, ako, ito yung icon ko na ER yung nakalagay. I-click ko lang yun, tapos install Dropbox app. O Dropbox application. Tapos download Dropbox. Yan. Tapos i-click lang natin itong installer na ito. Tapos run, then wait lang natin na mag-install. Tapos yes lang natin. Hintayin lang natin, guys. Yan guys, na-install na siya. Tapos sabi niya, install the mobile app to finish setup. Hindi ko kailangan to. Hindi ako nagda-drop back sa mobile phones ko. So, not now. Tapos pupunta tayo dito. Uh, ano ba to? Uh, unlink some device natin. Ang dami kong device, iyan link natin yung iba. Android T03. Ano to? Unlink natin yung mga ibang hindi natin kailangan Edel PC 4 years ago Yung mga lumang computer ko Siguro ito guys Unlink natin lahat ng yan Spagel PC Uh, Makimak PC 7 <laughs> years ago pa yung mga to Spagel PC Yan Yan link natin lahat yan Unlink Yan Any changes Of this Won't be synced Or unlink device But Your files won't be deleted Confirm yan, yung link natin sila. Ay, hindi pa pala na-install. <laughs> You're all set to install Dropbox on your computer. Kala ko na-install na, na nag-download pa lang pala siya. Now that you, you've made room on your link device list, you can continue to install Dropbox on your computer. Sa inyo siguro guys, wala kayong magigitan ganito kasi kung fresh yung Dropbox nyo, wala kayong nakalink na ibang device. Ako kasi marami na ako nakalink, di ba? So, continue with, with installation natin siya. Tapos mag-sign in na kulit. Uh, mag-sign in muna ako, ulit. Oh, naka-sign in na pala ako. Now Well done. Dropbox installed. Now that you have Dropbox, get to know what it has to offer. Next natin. Punta muna ako sa desktop. Ito na para siya. Yan. Pagka-install ng Dropbox sa computer ko, guys, dahil nga meron na siyang laman sa uh, online Nandun na yung mga files ko online Kapag nag-install ako Kapag na-install na yung Dropbox Automatic mada-download lahat ng iyon Sa Dropbox ko, sa computer ko Choose how to sync your files Make files local Use space on your hard drive to download Dropbox files And access them offline Make files online only Get Dropbox plus to access Ito na lang Continue with basics Hindi natin kailangan di ba Back up, back up on your PC Sync your PC files To Dropbox This skips Not now natin Hindi Not now Continue without backing up PC Continue Ayan Hindi natin kailangan mag-back Ayan na Nagsisync na yung mga files ko and guys Na-install na yung Dropbox natin Automatic lahat ng files natin Online Yung mga in-upload ko dati Sa Dropbox ko Sa computer ko lahat yung automatic nagsisave sa online tapos kahit mabura pa yung dropbox mo sa computer mo, lahat ng files mo magre-retain sila kasi nasa online nga sila, ngayon ang ginagawa ng dropbox, dahil nga nag-install tayo sa PC ko, ng application ng dropbox, dinadownload niya lahat ng files natin na nasa online from online to PC para ma-access na natin sila yan, kung makikita nyo guys uh, meron silang parang blue na may paikot na araw Ibig sabihin, nagda-download pa lang siya niyan. Okay? Yan. Lagyan natin. Nagda-download pa lang siya niyan. Tapos kapag tapos na silang na download, may checkmark siya. Yung blue na paikot na arrow, magpapalitan siya ng green checkmarks. Ang next ko naman na gagawin guys, is... Kasi yung Dropbox kapag na-install, kapag pinatay mo yung computer mo, tapos binuksan mo siya, kasama siyang mabubuksan. Ayoko yung ganun sa startup. Tinatanggal ko yung mga software o yung mga application para bumilis yung pag-start up ng computer ko. I-control, alt, delete ko muna siya. Tapos pupunta tayo sa task manager. Then pupunta tayo sa startup. up. Ito. Tatanggalin lahat natin ng mga naka-enable. Ang dami ko na pala naka -enable tatanggalin ko lahat ng naka-enable. For example, ito, hindi ko tatanggalin to kasi ito yung pang-screenshot pang, screenshot natin. Yung, anong bang pangalan ng software na ito? Basta, pang-screenshot ito. Skype, dinisable ko na to, Naka-enable na naman. Tapos, Epson status monitor, dropbox, ayan. Disable natin. Pati ito si Epson, disable natin lahat ng na naka-enable, ito, disable natin. Si Cisco WebEx Meeting, Adobe Updater Startup Utility, disable natin. Adobe GC Invoker Utility, disable. Ayoko yung mga yan. So, isa lang yung naka-enable natin. Lahat halos naka disable para hindi bumagal yung startup natin. Ang next na gagawin ko pa guys is pupunta ako dito sa this PC tapos sa C Then user sa Edil. Tapos pupunta tayo sa may Dropbox. Ayan yung folder na 'yan kukunin ko 'yan. Isasend natin siya sa desktop. Gagawa tayo ng desktop uh, shortcut kasi dito lahat na-access natin yung mga files natin sa Dropbox. Yes. Oops. Dropbox. nag Dropbox folder. Yan. Lahat ng... Ay, nasan na? Control Z ko lang. Yun. Kasi itong icon na ito guys, ito yung pinaka-application ng Dropbox. Kung gusto mong i-open yung Dropbox, i-click mo lang yung application na ito. Pero kapag gusto mong... Kaya itatago ko yan. Pero kapag gusto mong i-access yung mga files mo, dito sa Dropbox folder, dito nagsisave lahat ng files mo. Okay? For example, iusog ko lang itong mga to. Lagyan natin siya sa taas. For example, kiklik ko. Ayan yung mga files mo sa loob ng dropbox.com Ngayon, kapag gusto natin mag-send ng file sa mga client Guys, pasensya na pala kayo sa ingay kasi may aso yung mga kapitbahay natin, hindi natin makontrol yan Kaya pasensya na kayo kung naririnig nyo uh, Pupunta tayo dito sa isang file For example, gusto kong mag-send ng file sa client natin Ano bang gagawin ko? Paano ko ba isa-send sa loob ng dropbox.com ika ko lang yung files na ito kontrol c tapos, pupunta tayo dito sa Dropbox folder. Ayan. Dito, kapag bago pa lang yung Dropbox nyo, wala kayong makikita mga folder. Kayo yung magkikreate kung ano, ano yung mga gusto nyong folder na gagawin. So, yung mga delivery work ko nandito. Ayan, delivery work. Tapos, lahat ng mga client ko na sinendan ko ng files ko. Ayan. Right click lang dito. Mag-create tayo ng new folder. Tapos, ipapaste natin yung pangalan. For example, ah, uh, client A. Yan. I okay lang natin. Yan may nandiyan na si client A, di ba? Then ipapasukin lang natin yung folder ni client A tapos ipe natin yung item o yung picture. Wait mo lang siya mag-upload. Yan, mayroon pa siyang arrow na paikot, di ba? Nagkataon kasi lahat ng files ko na da-download ngayon. Kaya medyo mabagal siyang ma-upload. Dapat mabilis lang ito. Usually, it takes 2 seconds lang na-upload na dapat ito. Lalo na 267 KB lang siya. Anyways, kapag, kapag nakita nyo yan, naka-checkmark na, o kaya kahit ngayon lang, pwede nyo nang i-right-click. -ano tapos, copy the box link mo lang. Ayan copy dropbox link. Then, pag na-copy dropbox link nyo na yan, dito sa banda dito, merong lilitaw na notification. Uh, medyo natatakpan kasi ngayon, hindi ko may sa inyo kasi nandito yung uh, picture ko. Hindi ko matanggal yan kasi may bagong gamit akong software na pang video. Naka-fix na itong picture na ito. <laughs> hindi ko siya matanggal. Meron lilitaw dito na notification. Sana may pakita ko sa inyo. Pero may makikita kayo kapag na, na na nakopya successfully, may makikita kayo. Then kapag nakopya niya, nakopya na, for example, yan guys, tignan nyo, di ba na, naka-checkmark na? Yan. I-right click ko lang dito, di ba? Kinapi Dropbox link ko lang. Yan, di ba? Copy Dropbox link. Tapos, pwede nyo i-check yan sa online. For example, mag-open tayo ng incognito browser. Yan. Control V mo lang. Yan, yan yung Dropbox link niya. Mat-check mo siya na naka-upload na siya online. Kapag yung client, guys, sinend mo sa kanya ito, ganyan yung makikita niya. Tapos, pwede niyang i-download dyan kahit wala na siyang Dropbox account. I-click niya lang itong arrow na pababa na ito. Mada-download na niya yan. Paano naman kung madaming files? Kasi yung pinakita ko sa inyo, isang files lang, di ba? Paano kung dalawa yung files? For example, maglagay pa tayo ng isa. Nasaan na ba yun yung folder natin kanina? Ito, si client A. For example, kay client A, dalawa yung files na in-upload natin. Ayan. Hindi mo kasi magagawang iselect lahat yan, tapos i-right click mo, ba? Diba? Copy, walang, ma mawawala yung copy drop box link niya. Wala. So, ang gagawa, gagawin mo lang, guys, i-share mo yung buong folder ni client A. For example, ito. Yung client A lang, ha, huwag ka magkakamali, diba? baka Ibang client yung ma-right click mo. bawa sa client A, right click mo. Tapos, copy, dropbox link. Yan. Tapos may lilitaw dito notification sa lugar ng picture ko. Then, punta tayo sa incognito browser. Check natin. Ctrl V natin yung uh, bagong link. Ayan. Hindi pa na-upload yung isa guys. Kaya isa pa lang. Tignan natin hindi pa na-upload oh. Makita nakita niyo may arrow pa siyang paikot. Pero kapag mamaya ma-upload na 'yan, i-reload -re lang natin. So, ganun lang kadali mag-send ng files sa mga client via Dropbox. Download the link. Ito talagang buong link na ito ang i-send mo sa kanya tapos pwede niyang i-download yung mga picture na sinesend mo. So, yun guys, ganun lang kadali mag-send ng files sa mga client natin gamit ang Dropbox Download the link. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Kung nakatulong man, pakiclick na lang ang thumbs up button o ang like button at kung bago ka pa lang sa channel na ito, consider subscribing at i-click mo na din ang mini bell icon para lagi ka maging updated kapag naglalabas tayo ng mga bagong video sa channel na ito. Guys, magkita-kita tayo sa susunod na video. Thank you for watching. Goodbye.